Hi guys! Welcome back sa aking channel. Happy po ako at nanonood ka ngayon sa video na ito. In this video, allow me to share to you ang iba't ibang paggamit ng suka or white vinegar sa ating tahanan. Actually, 4 useful ways lang ito ang inimension ko kasi ito lang din yung always na ginagawa ko sa bahay. Alam ko excited na kayong marinig or malaman ang mga useful ways na ito. Kaya, let's start! Ang suka or white vinegar ay pinaka-useful sa bahay. Affordable lang din ito at available sa supermarkets at sa mga suking tindahan. Ito rin ang isa sa mga pinakamahalagang condiment sa kusina natin, lalong-lalo na sa mga ulam tulad ng adobo, paksiw, pang-marinate ng meat, sausawan, pang-atsara, at vegetable salad. Or kapag nagbe-bake ka at naubusan ka ng buttermilk, pwede mong i-substitute ang suka at milk. Ngayon, pwede na rin ang suka sa DIY na hair treatment. Ginagamit ko po ang suka sa number 1, sa aming sinaing. In every 2 cups na bigas, nagdadagdag ako ng 1/2 tablespoon na vinegar. A few minutes later. Di madaling mapanis ang kanin at pampaalsa pa. So kung may fiesta or handaan, lagyan na ng suka yan. Number 2, sa aking mga labahin. Sa mga puti na damit, sa huling banlaw nito ay hinahaluan ko ng suka ang tubig para lalong pumuti at di mangamoy kulob. Sa mga decolor naman, sa huling banlaw ang nilalagay ko ay fabric conditioner at suka. Merong suka para tipid sa fabcon at di mangangamoy kulob. Number 3, sa dishwashing liquid. Tipid tip, kailangan mo lang ng isang empty container. Maglagay ng konting dishwashing liquid sa empty container. Lagyan ng suka. At tubig. Ayan, di na madaling maubos. Mabilis na ding matanggal ang sebo at ang amoy lansa sa mga hugasin. Happy dishwashing! Number 4, ginagamit ko ang suka dito sa bahay bilang all-purpose natural cleaning aid. Kung may balat kayo ng poncan or orange, huwag itong itapon. Place it in a glass jar. And then maglagay ng 3/4 cup na suka. Unahin muna natin ang 1/2 cup. Mas better if you are using a measuring cup. Please bear with me kasi cup lang ng rice cooker ang ginagamit ko dito.
And then, yung 1/4 cup. And then, store mo muna ito in a cool, dark place for 7 days. 1 week later. At eto na siya after 7 days. Kalahati nito pwede na i-transfer sa spray bottle at dagdagan ng tubig. Pwede ng panlinis ng lababo, countertop, gas stove, mesa at floor tiles. O diba, less chemical plus tipid. So ayun po ang iba't ibang gamit ng suka sa tahanan namin. Sana po ay may natutunan kayo sa video na ito. Ano-ano pa po ba ang uses ng vinegar sa bahay nyo? Share nyo naman po and please comment down below. Please don't forget to like, subscribe to my channel, and share this video. Until next time, bye!